Tara kaon! Tara! Kaon! Tara! Kaon! Tara! Kaon! Bicol, Oragon. Welcome to my channel mga kakaon. Isa namang magandang umaga sa inyong lahat. At ngayon, isa namang mino ang ating pagsasaluhan na siguradong masasarapan kayo at papasayin kayo mamayang tanghali sa inyong lunch. So ngayon, ang ating menu is kusidong isda sa buko. So ito yung ating mga gagamitin. Siyempre mayroon tayong buko ng nyog. And then mayroon tayong sibuyas, kamatis, luya, talbos ng kamote, yung pula, at syempre yung ating isda. And then yung ating kalamansi. So kumuha pala tayo ng murang dahon ng gabi. Ito yung talbos ng gabi. So ihalo natin sa kanila mamaya. So maya-maya, pag-prepare natin to para simulan natin lutuin. Okay mga kakaon, simulan natin ang ating pagluto. So unang-una, papakulo muna tayo ng tubig. So naglagay tayo ng 1.5 litro ng tubig. So hintayin natin muna siya magkumulo bago natin lagay ang ating mga sangkap. So siguro mga 10 minutes kukulo na siya. So kumulo na yung ating tubig ngayon. Lalagay na natin yung ating luya at saka yung ating sibuyas. Ayan. Sabay na natin yung ating kamatis para dire-diretso na. So yan. So maya-maya pakukulin uli natin and then lalagay na natin yung ating isda. So ngayon lalagay na natin yung ating isda. Ito palang isdang na bili natin, sariwang-sariwa. Tsaka talagang ito yung maganda talagang gawing kusido. Kasi malaman siya at may taba. Tinan nyo. So mga 10 minutes pagkulo niyan, ilalagay natin yung ating mga sahog na gulay. Ngayon habang hinihintay natin kumulo yung ating isda, kunin natin yung ating buko na para isahog na lang natin, isasabay na natin sa mga ating mga gulay. Yan. Yung buko natin talagang fresh na fresh yan. Yan, kukunin natin, lagyan natin dito. So alright mga kaon, lalagyan natin yung ating buko. Yan. Nakakapadagdag ng lasa to. And then itong ating talbos ng kamote. Okay. So isang kulo pa nito, ilalagay natin yung ating kalamansi. Hindi natin kailangan yung ating talbos ng kamote, dapat parang half cook lang para mas malutong siya. Ngayon, kumulo na siya, lalagay natin yung ating kalamansi. Ito yung magpapasarap sa kanya kasi depende po kung anong gusto nyong asim. So, kung gusto nyong masyadong maasim, lagay kayo ng maraming kalamansi. Ito na po ang ating kusidong ulo sa buko. So, yung ginawa natin kanina, yung isda, kinuha natin yung may part ng ulo kasi mas masarap yon. Then, so titikman na natin to. So bago tayo magsimula, pray muna tayo. In the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Dear Lord, thank you po sa pagkain namin ngayon. At sana po bigyan niyo kami ng pagkain sa araw-araw. Thank you po. So tikman natin yung ating
kusidong isdang ulo sa buko. So, talagang masarap to. Yung ano natin, yung isda natin, talagang sariwang-sariwa siya. Ayun no, tingnan natin. Kunin natin yung part ng ulo ng isda. Ito kasi yung pinakamasarap na gawing kusido. Yung kusido nga pala, ito yung uso sa amin dito sa Bicol. Instead na ginagamit namin yung tamarin, kalamansi lang yung ginagamit namin. So, bigyan natin yung dalawa. Lagyan natin yung dalawa na may buko. Kasi paborito nila yung buko eh. Ouches. Mainit yan pero masarap yan. Kasi yun ang masarap ngayon. Pero sa may gulay? Opo, lalagyan natin ng gulay. Yun. Yung gulay dito. Lagyan natin ng sabaw. Tingnan natin. Yun. So, mga kaon, kain na tayo. Para matikman na natin kung gaano ba kasarap talaga yung ating kusido. Unahin muna natin yung sabaw. Anong lasa ng sabaw? Sarap, di ba? Tamang-tama lang yung asim niya. Tsaka healthy na healthy to kasi lahat ng ginamit natin dito, sariwa. Yung gulay, yung isda, tsaka yung kamatis natin. Yung buko nga pala, kinuha lang natin yan dito sa mga puno natin dyan sa gilid natin. Sa bakura natin kasi yung nakaraan ng bagyo, so maraming buko at nyog ang nahulog. So, kaya kumbaga, medyo mura lang yung ginamit natin. Binili lang natin kanina, isda lang. So, kain tayo. Ano natin yung part ng ulo. Sarap. Sarap talaga. Bigyan natin ng isda. Meron tayong isda dito. Sarap ng sabaw. Lagyan natin ng isda mo. Yan. Kain ka ng, ng isda at saka kanin. Pag may sabaw nga pala, mahirap magkamay. Kaya kailangan natin ng kutsara. Sabaw tayo. Kung yung marinig nyo kakaon, yung alaga namin, siguro matatakap na rin, kaya tahol ng tahol. So maya-maya, bibigyan natin sila. Bibigyan natin si Patsoy mamaya. Siguro nagugutom na rin. So shoutout nga pala sa nag-sponsor sa akin ng tripod, kay Ma'am Joanne Marilla Adranos. Thank you po sa inyo. Then, yung itong dalawang kasama ko, wala na naman si Yuki. So, sila pala yung mga batang pasaway vlog. So, paki-subscribe ng kanilang channel, paki-like na rin and share. So, kaway kayo doon sa ating mga viewers. Invite mo sila na i-subscribe yung channel ninyo. Mga batang pasaway. Mga batang pasaway, i-subscribe niyo ang channel namin. Okay, kain tayo. Sarap ng sabaw. Masabaw tayo ulit. Kahit pinagpapawisan ako, sarap talaga ng sabaw. Kahit mainit, pero masarap. So, kapakita ko sa inyo yung ating talbos ng gabi. Ito po yung talbos ng gabi. So, masarap to. Kailangan yung ating talbos ng gabi, lutong-luto para hindi siya makatayo. Tingnan natin. Napapatayo ako sa sobrang sarap eh. So, siguro, mga kakaon, hanggang dito naman tayo ngayon. So, please like, share, and subscribe my channel. So, sana suportahan ninyo, pati yung aking mga kasama dito, Batang Pasaway Vlogs, paki-subscribe na rin. So, hanggang dito na lang tayo. Abangan nyo yung aking susunod na vlog para at least makapagbigay sa inyo ng inspirasyon
at mabusog kayo sa inyong hapagkainan. So, tara, kaon, Bicol, Oragon.